my channel! So for today's video guys is hindi ko alam kung 1 month, 2 months akong hindi nag-vlog, pero na yan kasi mag-vlog ako yan. Kaya naisipan ko ang isang katarantaduhan na gagawin natin ngayon kung saan ibababuyin natin ang ating sarili. Kasama ko yung aking kapatid. So mag-ito tayo. So hello everyone and welcome back to Bibang's Bomba Vlogging. For today's video guys, meron tayong gagawing challenge. Hindi to challenge pero layers. No, 100 layers of foundation and concealer. Yan, naisipan ko concealer pero boring naman pag concealer lang. So, meron ako mga foundation dito and concealer na hindi ginagamit. Kung wag kayo mag-alala kung expert na to, ako naman ang malalagot sa aking sarili. So, mag-explain muna ako kung bakit wala ako ng 1 buwan o 2 buwan. Pero kaya rin na yan dahil mayroon ako tayong video ngayon. Hindi ko na alam mag-vlog. Bakit mo pa may kenta? So, hindi ako nag-vlog dahil wala akong maisipang content. And then tinatamad ako. And then, meron pa, busy ako sa mga online classes ko. And marami akong ginawang mga video and activities, so hindi tayo nakapag-vlog. Pero ngayon, gagawa tayo ng vlog ng mga Christmas and New Year and pupunta tayo ng kung saan-saang lupalop ng mundo! So without further ado, let's get started! So meron tayo dito Bebe Creme ni Chidu and foundation lang, be? Concealer and then foundation. 100 layers yan, no? So, ito. Avon to. Avon, baka naman! Meron din tayong foundation na Baby Creme. Ebe Advance. Ebe Advance? Hindi. Ever Balana. Mag-i-start na tayo habang nagkikwento ako. Kung nag-apply ka ng inyong concealer, nag-i-start daw sila dito. 1. Be, magbilang ka. 1. 2. 3. Oh, sorry ka dyan. 4. 5. Okay lang. Wow! Ginawa nating contour. Yes, lalagyan na lang natin dito. Yan. Dahil alam ko naman na totoo lang hindi ako nag-makeup. So, sana tayo? 5, 6, 7. Wala tayong brush kaya wag ka lang mag-inarte. 7, 8, 9, 10, 14. 11, 12. Diba? Wala tayong brush. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 foundation. So yan, nakikita nyo naman parang akong ispasol. Naisipan ko mag 100 layers dahil wala tayong content. And then marami akong foundation dito. Marami, hindi naman marami. Pero kaya natin to, i-carry natin to. Saan na tayo, be? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. I-PM nyo sa baba ko ano pa yung mga 100 layers. Kung ano yung gusto nyo 100 layers. Ano yun? Wala kami suka. 40, 50, 30, 31, 32. Bububagsa. Magbasa. Magbasa? Magbilang, tanga. So, triple lang tayo guys. Ang 100 layers ay nagmula si Jamil. Ewan ko lang kung Jamil yun. So, 32, 33. 33. 43. 43. Nasa 30 ka pa lang. 43. 43. Ay, nandiyan yung kapatid ko. Yung maganda yan. Hindi mo makikita. Hi. 43, 44. 50, 31, 32. 44. Ako, 45. 45! Hindi ko alam, magulo. 46. Ano ba, Bi? Ako na. 49 din. 47, 48, 49, 50! 50 na yan. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60! So, sino dyan ang wala Christmas ba? So, nakikita nyo naman, yung buhok ko ay bago. Hindi yan. Bagong sira. Yeah, bagong sira dahil bleach ng aking kapatid. Sana tayo, be? 63.
64, 65, 66, 67, 68. Ayoko na. 68. Wala, ano pa ko work eh? Mga updated sa ating mukha, no? Kulang na lang kabaong. 69. So, kung anong gusto nyong 100 layers, comment lang kayo dyan. 69, ay 60, 60! 66. Ah? 70? Ah? 66. 67. Natin pong galing, hindi na natin alam! 71, 72. 72, 73, 74. Ay, wait lang. Akin! Ba't wala sa kilay? Dapat sa kilay, meron sa kilay. Ako maglalagay. 64, Ilan? 75, 76, 67, Ganyan talaga ako. 69, 70, 70. Ayaw ko na sa mundo! Wala akong makontent. 73, 74, Ayaw na! 74, 74. Wow! Ala! Ang ganda ko. Hindi na ako natutuwa. 75, 76, 77, 78, 79, 80. Ay, ako na ning. Ako na. 81, 82, 83, 84. Binaano mo naman yung camera? So yun guys, update. Ganda ko pa rin, no? Ang ganda ng buhok ko sa araw. Sorry, Kagera. Kanina naman ako nag-roll kayo. Go, go, go na yun! Oh, yan na po. Yan na naman yung ano. Wow, Spread, stylish. spread. Spread, spread. Spread, Aray, spread. aray. Yeah. 56. Ayoko na. Tinan mo yung mukha ko. Ang kapal. Sobra. Oh. 86, 87, 88, 89, 100! 100! Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ilan? Hindi na natin alam. 98. Back to zero na naman tayo. Ulitin na naman natin to. Ilan? 98. 90? Wala pa ako 90. 90 pa lang tayo. 90. Kayo na bahala. 90. 91. 92. 93. Ay. Sinasayang mo na. 90, 93, 94. 95 na Ayusin yan. natin. 95, 96, 97, 98. 99. 100! Di ko alam kung anong ginagawa ko sa sarili ko, pero sana nag-enjoy kayo dito sa aking video kung gusto niyo pa ng 100 layers ng mga camera detail. This is a finished product of crinkles. Foundation ko. Bumili na kayo ng foundation ng Evervelena. Dahil ang BB cream ay, ito ba ay full coverage kung saan ay makikita nyo sa inyong bunga butika. So ngayon guys, kung anong gusto nyong mga 100 layers. Pabo mo na naman ito sa ay 10 tapos yan, na tapos na tayong mag 100 layers. So, kung ano man yung gusto nyong 100 layers, i-comment down below at gagawin natin yung walang atrasan. So thank you for watching. Please do like, comment, and subscribe to my channel. Click the notification bell sa baba for more updates and for more upcoming videos. So this is Biba from Biba Vlog. Signing out. Bye! Tanga na, hirap tanggalin ito talaga. Tangina. Totoo nga, full coverage. Ibon. Ayaw matanggal.